Anhapot mo Simbag Ko ni Abogado Juan. Sabay madadalan sa Facebook Live. Asin madadangog sa Home Radio Naga 95.1 kada Sabado alas 10 hasta alas 11 nin pagkaaga. Diyos ko, tabangan mo kami, mga haki mong nagsasakit. Pare kami pagpabayaan, kaheraki kami. Sa mong Ama, mapinadangat, ikasa mong tagapagligtas, kupkupon mo po kami. Diyos ko, irayo kami sa gabos na kailangan. Proteherin ang sa mong pamilya, pati ang bilog na banwaan. Sa mong Ama, mapinadangat, ikasa mong tagapagligtas, kupkupon mo po kami. Ang dinudulog kunigwang pangangaipon, ikain na ang hinihidaw, urog na kung namumundo. Ikain na kinakaolay, tanganing maparani sa iya, na iyo ang kagsalbarta, si Jesu Cristo sa tong
kagurangan. Ikaano yung karahaya, yaong pirmi sa pagtabang, kung kato sa kodunyan kami sa imong inataman. Balaw ka na inako mi, kinugos asin tinadang. Rami na ipamate sa iba, samuyang debosyon sa imo. Salamat ina, salamat, ikayaon sa kataymi, dahil ka lamang sa mo nagkabaya. Salamat, salamat, ikayaon kasurumi, ikaan sa mong kusog, minapakusog, minapakusog kan buhay mi. Sa lagi kang halawin na panahon, demosyon niya to nagkalubog. Nuestra Señora de Peña Francia, pangalan mo kinakanta. Sa inman naroon kan kinahaban, may lugar ka sa puso kan Bicolano. Ikaina kang kabigolan, kami kaibahan mo sagot hamang. Salamat ina, salamat, ikayaon sa kataymi, dahil ka lamang sa mo nagpabaya. Salamat ina, salamat, ikayaon kasurugmi, ikan sa mong kusog, minapakusog, minapakusog kan buhay mi. Ikaan nasasarigan mi. Ansa indo pong nadangog iyo ang original composition ni Abogado Juan Attorney John Bongat na ipigdidikar para sa satuyang debosyon kay Ina Nuestra Señora de Peña Francia. Ini po si Pox Alejo sa kabanga ni Abogado Juan. Makakaibahan po nindo alas 10 sundo alas 11 ning pagkaaga ngunyan na Sabado sa Sarupang Peña Francia Special kan hapot mo simbag ko weekly online community forum. Diyos maray na aga po sa gabos na naghihinanyog sa 95.1 Home Radio asin nagdadalan sa interong runa, bako lang kang Bicolandia, kundi interong runa kan kinaaban sa paagi kan hapot mo simbag ko Abogado Juan Facebook page. Bago po niya to ipabisto ang sa tuyang mga bisita ngunyan na pagkaaga, dalanon tapo ini. September is a month that always excites the Bicolanos and non-Bicolanos alike, most especially the devotees, we the devotees of Our Lady of Peña Francia. Once again, we are given this wonderful month to celebrate the feast of our Blessed Mother, our Ina, Our Lady of Peña Francia. And the theme, my dear brothers and sisters, of this year's celebration is
fostering dialogue and harmony in the spirit of Mary's gentleness and humility. Indeed, when we look around, there seems to be a widespread divide all over the world. Issues of racism, issues of poverty, of injustice, of corruption, issues of extrajudicial killing, and above all, presently, we're all going through a very difficult times of the pandemic of COVID-19. Nonetheless, our spirits cannot be broken down. Our spirits cannot be hampered. We continue to celebrate the feast of our Ina, who will teach us how to dialogue and to work for harmony in our society, in our various communities. And this is what the world needs today: peace, relationship of goodness, of justice and kindness, not just with one another, but also with creation as we celebrate the season of creation. Dialogue and harmony opens our hearts to communication, and it is only through communication that we build up the bond of our humanity. When we do not speak, when we do not communicate, the more we become alien. The Blessed Mother speaks to us of God because her life, entire life, is one of dialogue and harmony with God. She who has said, "My soul glorifies the Lord." It is the soul that always dialogues, a soul that is in harmony with the will of God. Through her and in her, we will learn a lot: to be humble, to be gentle, which are the ways to true and authentic dialogue and harmony. My brothers and sisters, I know you have your own petitions, longings, and desires to present to the Blessed Mother during her fiesta. Please do not forget to pray for harmony, to pray for unity, and above all, to pray for the capacity to dialogue with one another so that we can foster peace, justice, and above all, charity. And this is the meaning of our celebration of Our Lady of Peña Francia. Mary is our Ina, who facilitates communication and dialogue with God and with one another, because we are indeed the family of God, and Mary is our mother. Mabuhay ang satong Ina, mabuhay Our Lady of Peña Francia. God bless you all, and happy fiesta. And during these uncertain times, please deepen your devotion, your prayers, yes at home, but your hearts in heaven and with one another. Happy fiesta! Viva la Virgen! Salamat po. Iyan ang mensahe kan sa tuyang padangat na Arsobispo Archbishop Tirona. Iyan po ang mensahe ngunyan sa satuyang Peña Francia Fiesta ngunyan na panahon kang pandemya. Talagang dipisil ang pandemya, lalong-lalo na kadakol kitang mga bagay na dai nagigibo. Siyempre ngunyan na Peña Francia Fiesta, mayong civic parade, mayong military parade, mayong traslasyon, and lalong-lalo na po mayong fluvial procession na dapat at yan isi-celebrate ako ta. Anyway, mga tugang, padagos po kita, i-introduce na niyato ang satuyang bisita ngunyan na pagkaaga. Ano po? Ang satuya pong bisita ay ang saro sa, or formerly Land Bank of the Philippines Corporate Secretary, a native of Virac, Catanduanes, asin ang sa iya pong wife, na connected with Abacus Capital and Investment Corporation. Both are already retired, no? Ako po personalmente nahiling ko ang debosyon ni Dakiina kasi nag-iiribahan kami, no? Every fiesta nag-iiribahan kami sa pagsimba sa Basilica. And all the way, ladies and gentlemen, from Manila, please welcome Mr. and Mrs. Felix and Baby Manlangit. Maray na aga po. Magandang umaga po, Tita Baby. Ayan. Good morning. Po. Kumusta po kayo? Hindi tayo magkikita-kita ngayong Peña Francia Fiesta, sadly, no? Pero in prayers, we are still united po. Kumusta po kayo? Yeah, dapat by this time po ko, ready na kami to pumunta dyan.
O nga Kaso po. yung nga pwede. Yeah. Usually po baga Tito Buboy nagbabiyahe na po kamo or yaon na kamo digdi. Usually nagbabiyahe po kasi Saturday kamo usually nag-aabot digdi sa Naga to celebrate with the Bicolanos for the Peña Francia Fiesta. Tito Buboy, Tita Baby, hapot ko lang po how were you introduced to the devotion of Our Lady of Peña Francia? Kay ina po, paano po ka muna introduce digdi? Well, nag-umpisa yan naman sa mother ko, no? And then, being part of Bicol, maski naman sa Catanduanes, nagsiselebrate mo ng Peña Francia. Ngunyan, kaso sutuga ko, nakaagom dyan sa Naga, at nagkaigwang harong dyan sa may pili, yun ito. So, every year, talagang nagjajan na kami sa Naga tuwing Peña Francia. Okay po. So, hindi naman si Baby, nag-umpisa kaso nagkagum na kami kang year 1982 and every year thereafter, nayaw kami dyan sa Naga. Yes po. Peña So, Francia. Tita Baby, in total, how many years are you coming over sa Naga po para makipag-celebrar or makicelebrate sa mga Nagueños, no? By the way, Tita Baby, you are a native of what po? Saan po kayo? Zambales. Zambales. I'm from Zambales, from Bolonga po. Actually, since mga early 80s, Opo. we started na yung pagpunta sa Naga for the Peña Francia. And medyo nagkakaroon lang ng stops kasi nagkakaroon na ng mga anak. Pero ngayon, lately, tuloy pa rin kami. Every year, nakakapunta naman kami. So talagang kayo po, di ba, minsan sama-sama tayo para i-witness yung fluvial procession po talaga, no, Tita Baby? Yes. Para po sa mga nagdadala duman sa Facebook Live, you can put your comments or you can type your comments po tanganing mabasa man asin participar man kamo sa ginigibot ang Peña Francia special kan hapot mo simbag ko ni Abogado Juan Weekly Online Community Forum. Mabalik po ang hapot mo simbag ko Weekly Online Community Forum. Anhapot mo simbag ko ni Abogado Juan hatod sa Indo kan Phoenix Super LPG managed by Gasmate Factory Corporation. Tatak Super Tatak Phoenix JMCYK Bookkeeping Services and Travel and Tours of Joel and Masing Brioso. Northern Quest Canadian Immigration Services of Filipino-Canadian Immigration Lawyer Attorney Earl Francis Dacara. Standard Insurance and Home Baked by Farah. Balik po buwelta kita kay Tita Baby and kay Tito Buboy, no, na talagang devotees ni Our Lady of Peña Francia. Ni Ina, po, Tita Baby, sabi niyo po, you are married for already 38 years? Yes. And since then, since you were married, talagang pumupunta na po kayo sa Naga to witness the Peña Francia Festival, yes. No? So you were married po for 38 years and you said po, ever since you were married, pumupunta na po kayo dito sa Naga. Tita Baby, were there times na talagang nahirapan kayo sa pagpunta? Kasi di ba alam naman natin na napakadaming umuuwi, lalong-lalo na kapag Peña Francia Fiesta. So were there times na parang you were at the brink of yung hindi na matutuloy kasi mahirap nang pumunta sa Naga for the Peña Francia Fiesta? Actually, several times meron kami mga experiences kaming ganyan. Pero tuloy pa rin, maski na nahihirapan. Actually, lalo na pagka medyo hectic yung schedule na nakuha namin, yung talagang on the day itself na kami darating dyan, medyo talagang ang kalaban mo na traffic. So, parang ayaw mo nang tumuloy, pero still natutuloy pa rin. Kaya lang, next year, balik na naman. So, diskarte na lang ginagawa para medyo malighten yung stress na pagpunta diyan. So medyo mahirap magpunta. Opo. Tito Boboy, what
what makes you push na pumunta dito? What makes you parang eager na bumalik-balik dito every year? Parang pag nandiyan ka na during the Peña Francia, parang magaang yung pakiramdam mo. Pagka hindi ka pumunta, damdam mo rin na mabigat yata yung katawan ko. Kailangan talagang pumunta. So pag nandiyan ka na, masarap ang pakiramdam. Nakikita mo si Ina, nakapagmas ka sa kanya. So parang biyaya na, parang blessed ka na nakarating ka ron. Yung every fiesta po, di ba? Parang nagsisimba din kayo sa Basilica. Diba? That is part of your devotion to Ina, no? Our Lady of Peña Francia. Anyway po, Tito Buboy and Tita Baby, was there a point na, ano po ba yung mga mahalaga or mga miracles na you can recall na you can associate with your devotion to Ina? Foremost, syempre yung safety, yung guidance para sa mga bata na nakatapos sila lahat ng pag-aaral, maayos ang naging buhay nila. Yun lang naman yung hinihiling namin palagi na lahat ng mga anak namin, 4 sila, maging maayos yung mga buhay nila. Well, of course, makatapos muna ng pag-aaral at maging maayos ang mga buhay, lalo na pag nakapag-asawa na sila. So far, granted naman lahat yung mga prayers namin na ganon. So, yun lang naman yung hinihiling namin palagi. Opo. Kayo talaga, Tito Buboy and Tita Baby, yung devotion nyo, ano, and then you have a very strong faith, no? And in fact, di ba, pumunta na kayo ng Rome to visit the Vatican City, no? Pwede niyo po ba kaming kwentuhan ng konti tungkol dun sa pagbisita nyo, Tito Buboy, sa Vatican? Nag-enjoy po ba kayo? Si Ate Baby ang magkukwento. Pero, mabalik ako rin po kayo sa miracle na tinatanong mo kanina. Ang sa akin, yung last year was the last fluvial procession before this pandemic na na-cancel siya, di ba? Yes po. So, sa akin, miracle yung nakasakay ako sa pagoda mismo. Ay, oo. During that fluvial procession. Alam naman natin kung gaano kahirap ang isa para makasama dun sa boat, no? Sa pagoda para makasakay. Through the years, talagang kumbaga, swerte, blessed yung nakakasama. Ano po ba yung feeling, Tito Buboy? Ano po ba yung feeling na nakasakay ka duman sa pagoda? Ito parang katabi mo, parang malapit ka kay Ina. Parang nando ka, parang protected ka throughout. Di ba may kasabihan nga yung ano daw sa pagoda daw iisa lang yung babae, no? Para doon sa mga hindi nakakaalam, iisa lang daw yung babae doon sa pagodang yun, si Ina, no? So talagang feel mo talaga, Tito Buboy, talagang blessed ka dahil nakasakay ka doon sa pagoda. Ako hindi pa ako nakakasakay and hopefully one day makasakay din tayo sa pagoda ni. Anyway, opo, ito last question po, Tita Baby and Tito Buboy. Ano naman po yung feeling nyo? How sad are you na ito yung status quo natin ngayon, may pandemic, and we have to cancel all the festivities. Most especially yung ating fluvial procession, which is the highlight of the Peña Francia Fiesta kasi ginaganap ito every Saturday ng kapistahan talaga ni Ina. Actually, bisperas yung Saturday, yung Sunday ata talaga yung pinaka-fiesta. Hindi ko parang ganun. Pero tayo we celebrate ito na Saturday. Ano po ba yung feeling ngayon na nandyan kayo, parang wala lang, hindi tayo makapag-celebrate ng fiesta ni Ina. And most especially, ma-witness yung fluvial procession and makapagsimba. Well, of course, nalulungkot kami kasi looking forward talaga kami palagi every year sa feast day ni Ina. Kaya lang, of course, wala naman tayong magagawa. And siguro, in everything that's happening, may reason talaga. So, maybe this time,
sabi siguro sa atin ni Lord, huwag ka muna makipagsiksikan sa Peña Francia. Mag-pray ka lang muna sa bahay. So, ganun ginagawa namin. Dahil senior na kami pareho, we cannot go out basta-basta. Bawal din kami magsimba kasi nga senior category na kami. So, medyo nakakalungkot. Pero dahil may mga online masses naman, so yun na lang yung namin, yung online masses na lang ang papanoorin namin. Doon na lang kami mag-a-attend. Yes po. Tita Baby and Tito Buboy, you are blessed with 38 years of marriage. Ano po ba yung maibibigay ninyong advice, di ba? Sa ating yung mga nagsisimula pa lang bumuo ng pamilya, no? Ano po ba yung maibibigay niyong advice, no? Lalo-lalo na sa devotion nila sa faith nila, no? Para maging sentro si God ng buhay nila. Well, of course, a lot of prayers. Kailangan talaga persevering ka sa pagdadasal and yung prayer time mo. And then actually paano namin na-maintain yung aming devotion is siguro yung involvement na rin namin sa aming parokya. So, kami, medyo active kami sa parokya namin, kaya somehow, looking forward kami sa mga gantong church, events. Kaya, yon siguro malaking bagay yon. Involved kami sa parish namin. Mr. and Mrs. Felix and Baby Manlangit, maraming salamat po. Ingat po kayo dyan sa Manila. Stay safe and mabalik po ang Hapot Mo, Simbag Ko Weekly Online Community Forum Peña Francia Special. Anhapot mo, Simbag Ko ni Abogado Juan. Hatod sa Indo, kan Phoenix Super LPG. Managed by Gasmate Factory Corporation. Tatak Super Tatak Phoenix. JMCYK Bookkeeping Services and Travel and Tours of Joel and Masing Brioso. Northern Quest Canadian Immigration Services of Filipino-Canadian Immigration Lawyer. Attorney Earl Francis Dacara. Standard Insurance and Home Baked by Farah. Good news! Phoenix Super LPG is now open for business at the newly constructed market stalls along Calawag San Felipe Road near Karangahan and Clupa. Tatak Super Tatak Phoenix. Managed by Gasmate Factory Corporation. Welcome po kita mga tugang sa Hapot Mo, Simbag Ko Weekly Online Community Forum. So bago lang po nakaulay niya to si Attorney Felix and Mrs. Baby Manlangit. Ano po, manungod sa indang debusyon kay Our Lady of Peña Francia na sabi nga ni po ninda, halos lampas 30 taon na sinda. Ano po, sa debusyon na iniyo, nagdidig sa siyudad ning Naga, tanganing makipagselebrar sa tuya kan Peña Francia Fiesta. Ano po, sabi ba ninda ang highlight kang pagdidig ninda sa siyudad ning Naga during fiesta? Ano po, bakit so fiesta mismo, kundi si interong fluvial procession na dapat nga ni po ngunyan ko tang Sabado, ipigsiselebrar ta, and pigdadalan ta. As in, ang pag-attender ninda kan misa. Ano po? Pagkatapos ng makaulay ang mga deboto na yao naman sa Manila, si Attorney Felix, si Mrs. Baby Manlangit, ngunyan po makakaulay niya to ang sarupa sa mga deboto ni Ina. Ano po? Siya, dati tang katrabaho sa Department of Justice as ngunyan kang nakapasana bilang abogado, yao na naging associate na kang saro sa mga bistadong law firm digdi sa Bicolandia. Mga tugang, let us all welcome Attorney Bernard Joseph Importante. Attorney, good morning po. Welcome po sa show. Hello, good morning po sa Indo Kabusa. Nagadadamo. Yes po. Attorney BJ, si Attorney BJ po sa mga boyador. Pirang taong ka na po nagboboya, Attorney BJ, na mayong paltos? Ako, nagpuon akong 8 years ago na pag-iba ninyo sa translation procession and sa mga novena. 8 years na po. 8 years na. Okay po. As in novena, bako lang sa pagboya, kundi novena. Ano po? Yes, iya po, Sir Fox. Naging aktibo ako sa
mga aktibidades ang simbahan, lalo na pagmunya ng Peña Francia Fiesta. Yes. Aram po nindo si Attorney BJ importante. Sa man na Ateneo High School graduate, ano po? Bilang Atenista po, Sir BJ, ano kang high school as in kang college, ano po? Kamo nag-iiba sa translation procession, ano? Kang high school ka. Ano po sa hiling mo ang na-develop dahil sa pag-iiba mo sa translation and syempre pigre-require din kang school, ano? Part kang kang program, formation program kang Ateneo Dinaga, iyo ang mag-iba sa mga siring na mga religious activities. Ano ang sailing mong na-form sa imo sa pag-iba sa translation procession? Nangunya nakakatabang na sa imo bilang sarong abogado or bilang sarong fully grown up man? Inot na-develop ang sakuyang devotion kay sa satuyang ina. And ini dahil sa devotion ko na ini na tabangan kay ako na makuha ako ang sakuyang mga pinapangarap. Lalong-lalo na recently ako nakapasa sa bar exam and kada ako na nag-abot na blessings na tinaw sa kuya ni Lord through the divine intercession of Our Lady of Peña Francia. So, Attorney Beach, nasabi mo through the years may mga siguro gabos mo kita, ano, Attorney Beach, may inaagihan na mga problema. And paano ka nagpe-pray for, sinabi mo, intercession? What is intercession for you? Sa kuya, ang intercession, ako nag-stay in the silence and nagme-meditate ako. And iniisip ko, kabos na karahayan na tinataw sa kuya ni Lord. Lalong-lalo na iniyo kay ang sakuyang devotion kay Nuestra Señora de Peña Francia. Yes, talagang daig questionable, ano, Attorney BJ, sa imong debosyon kay Our Lady of Peña Francia. Mabuelta kita, Attorney BJ, asin sa gabos na naghihinanyog po sa 95.1 Home Radio, asin nagdadalan sa satuyang FB Live. Ano po, pagbalik niya to, may mga kasimbagan pa si Attorney BJ na sisimbagon sa satuya. Ano po, mabelta po, nahapot mo, simbag ko, weekly online community forum. For your car, home, motorcycle, truck, and other non-life insurance needs, choose Standard Insurance. Standard Insurance is one of the leading non-life insurance companies in the country today, serving the insurance needs of the Filipino for more than 60 years now. Call us at 054-472-4090 or at 472-7891 or at mobile numbers 0917-800-7357 or 0977-720-0920 or visit us at the 4th floor of the DECA Corporate Center, Panganiban Drive, Barangay Tinago, Naga City, or send us a message to our Facebook page, Standard Insurance Naga Branch. Anhapot mo simbag ko ni Abogado Juan, sabay madadalan sa Facebook Live, asin madadangog sa Home Radio Naga 95.1 kada Sabado alas 10 hasta alas 11 nin pagkaaga. Anhapot mo simbag ko ni Abogado Juan, hatod sa Indo kan Phoenix Super LPG, managed by Gasmate Factory Corporation. Tatak Super, Tatak Phoenix, JMCYK, Bookkeeping Services and Travel and Tours of Joel and Masing Brioso, Northern Quest Canadian Immigration Services of Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Dacara, Standard Insurance, and Home Baked by Farah. Anuman an kadibisilan na satong inaagihan, darakan pandemyang satong namamatayan, dahil kita mawaraning paglaom sa tabang kan satong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Malalampasan ta ang mga kasakitan na ini. Halik kay Attorney John Bongat, asin sa iyang pamilya, nakikisumaro sa pagselebrar kan kafiestahan ni ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen!
Viva el Divino Rostro! Buwelta po kita mga tugang digdi sa hapot mo, simbag ko weekly online community forum, Peña Francia Special. Liwat po kay bahan niya to si Attorney BJ Importante na naghihiras sa satuya kan sa iyang parte kan debosyon sa satuyang mahal na ina, Peña Francia, na ngunyan ngani po pigsiselebrarta ang kapiestahan. At actually, dapat ngunyan, nagpreparar na kita, Attorney BJ, sa fluvial procession. Ano po? Attorney BJ, pag fluvial procession, di ba traslasyon, nagbuboya ka? Saan ka po nagdadalan or saan ka nagdadalan ng fluvial? During fluvial procession ako, nag-a-attend akong mass. Nag-a-attend na lang akong mass before mag-start ng fluvial procession dyan sa Naga Cathedral. And nagdalan ako ng itong fluvial procession dyan sa may Colgante Bridge. Ayo po. Balik kita, Attorney BJ, duman sa pagiging voyador mo. Na sabi mo nga ni 8 years ka ng voyadores. Ano ang mga challenges na inaagihan mo sa pagbubuya? I-share tataugang mga na day nagbubuya or kuyan, lalong-lalo ng mga kababaihan. Pwede mong i-share sa inda ang mga experiences mo sa laog katong pagbuya? Day mo talaga siya ma-explain. Pag nasa laog ka na, lalo na suruk-sukan, mainit, day kaaya-aya ang napaparaw mo. Pero habang nasa laog ka, ang dapat, habang nagboya ka, dapat nagnunubina ka, nangangaji ka, kines na Senyor de Peña Francia. Para tawang kaning mga blessings and tabangan ka sa imong mga inaargihan. And magpasalamat sa mga blessings. And magpasalamat, yes. Syempre. Anyway, Attorney Beach, duman sa mga nagsasabi na taano daata day na lang magpila on ordinary days. Taano kaipuan bang makisuksukan during traslasyon? Ano po ang kasimbagan mo digdi sa mga araw kaini yung hapot? Well, yan, voluntary na yan na desisyon. Ini po panata and nagpapahiling sakripisyo sa kapalit kang mga tinaw sa imong karahayan kang Diyos. Mga hinahagad mo, mga pasasalamat. So, yan po, Sir Fox. Attorney Bidge, sungunyan ko ta na fiesta, dapat ikasyam mo ng pag-iba bilang voyador. Opo. So, meaning to say, last year, bar exam kang November and nag-review ka, pero nag-uli ka sa Naga, di ba? Since aram ko na dumang ka sa Manila nag-review, September ka nag-uli ka po digdi sa Naga? Para mag-buya. Yes. Opo. Last year, ito si time na nag-review kami sa bar exam. So, bale 6 months yan. Nagpuon siya May hanggang sa exam sa November. So, kang Peña Francia Fiesta, pinirit ni kang sa akong girlfriend na si Attorney Mariba na makauli di sa Naga para magpahiling and ang samuang devotion kay sa tuyang ina. Yes po, Attorney. Aram po nindo mga tugang, si Attorney BJ sa si Attorney Marie, pirming na feature po itong parehas sinda kumbaga mag-boyfriend and mag-girlfriend nakapasar sa bar exam. Kumbaga sabi nga ni kayan, mga tugang relationship goals. Talagang arugon ta. Attorney BJ. Anyway, Attorney BJ, sa indong pag-uli kay itong Peña Francia last year, pwede mo po kaming istoryahan paano sa indong paghagad kan intercession ni Inang Peña Francia, tanganing tabangan ka mo, bako lang makapasar sa bar exam, kundi si process na agihan. Aram tama po baga na ang bar exam, one of the, if not the most difficult exam sa buong Pilipinas. Ano po? So, paano po ka muna nga duman? Ang pagpangadji mi kay ina, nagpuon pa bago pa mag-start ang review. And every day, nagpapangadji kami. Before magpuon kami mag-adal and after, pagturog. And during the bar exam, bago mag-start si exam, inahagad niyang sayang intercession. And after the bar exam... Attorney, do you pray together?
You and Attorney Marie? During the bar exam, syempre hindi kayo makaka-pray together. Pero before, itong yaong pa kami sa Naga. Kang yaong kami sa Naga, nag-attend kami ng masses and mga novena. Yes. And how did it help you, Attorney, when you were taking the bar exams last year? Yan ang very curious question. Habang nagtitake ako ng bar exams, masakit ang exam. And iniisip ko lang sina. Dahil dyan, tinatawan, nagkaigo ako ng kusubot na tapuso ng exam and answeran ang mga kasimbagan sa exam. Attorney, last kumbaga closing mo para sa mga arugming mga deboto na nag-a-aspire maging lawyer or maging successful sa buhay, arug mo. Ano po ang may advice mo sa indas, sa Samuya? Okay. Hello sa gabus na aspiring lawyers and gusto mag-take ng law. Ang ma-advise ko lang sa inyo, tiyaga, magbasa, and lalong-lalo, syempre, pray kita kay Lord and lalo na sa mga deboto niya na maghagad kayo sa inyong tabang. Yan lang po. Attorney BJ Importante, Bernard Joseph Importante, salamat pong maray sa imong oras na tinao mo sa Muya na daw ang aning busy ka. Natawan mo kami ng digit na panahon para maihiras ang sa imong dibisyon kay Nuestra Señora de Peña Francia. Happy Fiesta, Attorney BJ. Salamat sa tagapaginan niyo, Glenn, sa imo, Sir Fox. Best regards po. Best regards kay Attorney Marie Bahamunde. Okay. Thank you very much, Attorney BJ. Yan po, mga tugang nakaulay lang po niya to si Attorney BJ Importante kang Tabora Law Office. As in, ngunyan po, buot ta pong ipaabot sa gabos, na ang sa tuyang kaugmahan na nagkaugwa kita kaining Peña Francia special coverage na daw nga na dipisilan kitang maray ning huli sa pandemyang iniyo, idinagos ta po. Sa ngaran po ni Attorney John Bongat, Abogado Juan, ako po si Fox Alejo, ang sa indong host mo niya na Peña Francia Special. Ang sabi nga po ni Abogado Juan, masurog sa tama, makontra sa sala. Sabi ni Abogado Juan Giraray, ang tama, ang sala. Happy Fiesta, Bicolandia. Diyos ko, tabangan mo kami, mga aki mong nagsasakit. Pare kami pagpabayaan, kaheraki kami. Sa mong ama, mapinadangat, ikasa mo tagapagligtas, kukupong mo po kami. Diyos ko, irayo kami sa gabos na kailangan. Proteherin ang sa mong pamilya.